and the food is great. And yeah, we're going to eat this, and I recommend you na kung after mo mag-snack, pag humanin yung snack o linong ang saging, pagtapos na kayong kumain nung basta ka na linong ang saging, ayaw ilapay ang panit. Ayaw sagsalan. Kadot lang. Ayaw ilapay ang panit sa saging, kaya pwede nyo sun marutuin ang Pinoy. Thumbnail. Mana?